Ayan, hello guys. Ayan, first time kong mag-upload dito sa YouTube channel natin. Yung YouTube channel natin, pangalan My Key to Life. Actually, hindi ko malaman kung saan yung ko, camera ko dito. Actually, yung My Key to Life natin, mga guys, ko yun eh. Ginawa ko yung channel na yun kasi I wanted to inspire people suffering from mental health issues like depression, anxiety, ganyan. Kaso, hindi natuloy yun mga guys dahil nga nung ginagawa ko yung channel and I was adding a description dun sa channel kong yun, parang nililimit ako ng YouTube na magsabi ng like the word depression and such. Kasi, syempre, alam naman natin na maraming na ganong kalagayan. Kaya ganun, siguro yun yung dahilan kung bakit hindi siya na ilalagay doon. Pero yun yung ultimate reason kung bakit ako gumawa ng YouTube channel, guys. Kasi I was suffering from severe depression na and I want, parang kakagaling ko sa napakalaking episode nun sa buhay ko. At gusto kong gumawa ng mga videos to help people like me at the time na i-conquer yung mga challenges na meron kapag po meron kayong depression, ganyan, whatever anong klase man nung depression na yun. I thought it would be helpful to people like me na meron silang makitang someone na makaka-relate sila sa mga problema nila. But then, hindi nga po natuloy yun nga mga guys kasi nga po hindi ako nakapag-record ng mga videos. Tapos nahihirapan ako mag-isip kung paano ko sisimulan yung video na yun. Pero right now guys, ginagawa ko to naman, iba naman yung challenges natin ngayon. So, I was diagnosed with breast cancer. Stage 3C po. Triple positive. So, ibig sabihin po, ER, estrogen receptor positive. PR, positive din po ako. Ibig sabihin naman nun is progesterone receptor positive. And HER2 new positive po ako. So, tatlong subtype na positive po yung aking cancer. So, ngayon mag-upload na ako dito sa channel kong to tackle both na lang yung mental health issues and also yung aking journey through this cancer. So, hopefully, syempre at the end of the road, niisip kong maging nandun pa ako. I mean, malalagpas ako lahat ng mga treatments, successful, in a way, mabalik sa dating pamumuhay na ang pinoproblema lang ay yung bills, mga tibang ganun. Although pinoproblema pa rin natin siya ngayon. Pero yung ganun, yung normal life, yung stress ng normal life lang yung tinatakil. Kasi iba po talaga yung maganda yung inyong katawan, wala kayong iniindang sakit, at saka guys, saka yung cancer, diba? So, iba rin naman po yung meron at tinatry na maging positive all throughout ng proseso na yon ng treatment and such. So, dun po tayo magfo-focus. Na-diagnose po ako ng September po of 2024. So, recently lang po. And nag-undergo na po ako ng chemotherapy kasi yung type ng ko po, ng treatment ko is neoadjuvant po. Meaning to say po nun, chemotherapy po muna before surgery. Kasi malaki po yung bukol natin sa ating depth. So, ayan yung gusto kong i-share sa inyo yung ayan yung decoration nila ng Christmas light. Ito kasi tunay na pine tree na pinutol po dyan sa may labasan natin. Ayan, ginawang parang superstar dyan. Tapos meron DIY na Christmas tree.
Ayan siya mga guys. Ang ganda naman. Hindi mo akalain. Actually, yung base nito mga guys, ano lang yan eh. Um, panghang ng mga bags. So, ayan. Inikutan lang ng garland. Tapos nalagyan ng ilaw. Tapos yung mga balls, Christmas balls, and yung kanyang mga panabit. Yan, galing po ni Bebe. Gumawa po niyan mga guys ay itong babaeng ito. Ayan, yan. Partner ko po siya. Yan, si Jo. Yan. Yan, ganyan siya guys. Ang ganda naman diba mga madam. Tapos ang aming pinakamamahal na aso, si Chinky. Say hello, Chinky. Ayan. Hello, Chinky. Chinky, no. No, ayan pa isa pa natin kasama sa loob ng bahay. Si Mernatot payatot, pero hindi po siya payat. Napakataba po. Ayan siya guys. So, ayun. Ilibot ko kayo dito sa may bandang likod kasi maganda po yung ano rito eh. Yung view po sa likod. Yan, may Christmas lighting kami sa kitchen. At counter, di ba be? Ayan. Yan lang po ang aming dekorasyon. Yan. Parang journal ko na rin to mga guys sa ano, sa ating journey sa treatment. Tapos yun. So kung meron din po kayong kakilala na merong sakit na cancer, breast cancer, pwede po kayong mag-comment dyan. Sagutin ko pa yung mga tanong nyo as much as I can. Yan po, ito po yung pinaka likod. Ayan, medyo naglinis si Bebe dito. Yan, meron po kami fake grass dito. Yan, dati kami naglatag yan. Tinanggal pala rito yung halaman na Chinese. Maganda rin naman po yung mga halaman. Ang ganda na nung na po. Malagong malago na. Hindi na ako nakakapaglinis pa rito mga guys eh. Kasi masakit pa yung bukol ko. Nilipat pala rito ni Bebe. Yan, cute eh. Pumayat na siya. Ayan yung mga halaman natin. Itong bahay na to dito sa Antipolo guys, medyo may space pa sa gilid. Ayan yung mga bala kong ayusin. Kasi hindi na umabot dahil nga nagka-cancer na po tayo. Dito po tayo makita yung parang overlooking. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Diba po? Overlooking. Antipolo po yung area natin. Kasi hindi masyadong makita rito. Mamaya i-ano kayo sa labas. Ayan. Pero maganda pa rin po yung sky. May mataas ang malunggay na rito. Siya mga madam. Okay, yung hilig ko magmadam. Selling mga guys eh. Nag-online selling tayo. Mga ilang taon din na ako nag-online selling. Ganyan. Kaso, napahinto tayo guys kasi nga nagka-cancer. So, yung mga sintomas na naramdaman ko guys, ano siya eh. Una, may nakapana akong bukol mga madam. May nakapana akong bukol dito sa my right side. Dalawang bukol matitigas. Para siyang, akala ko nung kasi may malaki akong aso, tapos dinaganan ako nung ginigising ako. Akala ko, nabugbog lang niya. Sabaga parang ano lang, parang nabukulan ako dahil sa bigat ng aso, ganyan. Kaso, pinabayaan ko lang siya guys, kasi wala sa lahi namin na mayroong cancer. Wala akong alam na mayroong nagkasakit sa pamilya ko ng cancer. Like yung nanay, tatay, lolo, tiya, wala. Kaya, ang lakas ang loob ko na hindi cancer yung yung bukol na yon. Ang lang kasi ang sa pamilya namin nagkakaroon ng cyst ganon, pero hindi po cancer. Ngayon yung tapos ang nangyari sa akin, so nakapa ko yun siguro mga 3 to 4 years ago ganon. Nayaan ko lang, hindi naman siya masakit, tapos hindi naman siya gumagalaw, steady lang doon kung saan ako dinaganan ng aso. So hindi ko lang siya pinansin. So, trabaho lang ako ng trabaho, ganyan. Tapos, ayun. After last year, medyo parang nagbago yung, nung bukol na yun. Yung itsura niya. So,
para siyang namamagana nung time na yun. Hindi ko lang pinansin nun guys, kasi akala ko magsasubside lang, ganyan. So yun pala, yun. Medyo may kaba na ako noon na baka cancer, ganyan. Kamamatay lang nun nung nanay ng partner ko sa cancer din. So parang naano naman ako magpatingin. Nag-ano pa siya, nag-grieve pa. Tapos, ito na naman panibagong cancer na naman yung haharapin. Ganun na yung pakaramdam ko noon eh. So nagbago yung itsura nung breast ko. Tapos, ayun, hanggang sa lumaki yung bukol. Napapunta pa nga ako nun sa ibang bansa guys eh. Nagpasko ako last year sa Melbourne. Naimbitahan po tayo, libre lang. Ang kapatid po ni partner dahil sa doon nakatira. Tapos first time nila magsama-sama magkapatid ng Pasko after mawala ng parents nung kanilang mother. So naimbitahan tayong sumama doon, kaya kasama rin ako roon. Doon, syempre hindi naman siya ganun sumasakit talaga. Nang pag-uwi namin, January, doon na nagsimula na sumasakit na siya. Pero hindi pa siya yung tipo ng sakit na hindi ka na makakakilos. Nakakakilos pa ako. Nagtitinda pa kami noon kasi online seller nga po ako after kong mag-freelancing. Kasi choose ko pong itigil yung freelancing job ko dahil sa gusto ko magkaroon ng oras kasama si partner. First time namin magsama after 10 years na magkarelasyon kami, ganyan. Tapos ayan, na siya, talagang lumala na, yung parang na siya, yung laki na masakit na hanggang dumating sa point na hindi na ako makakilos, hindi na ako makagalaw, lagi na siyang masakit. Yung sakit niya talagang as in super sakit. Kaya ganun, yun yung yun talaga yung naging yung pinaka-challenge ng bukol na yun. Yun lang yung sintomas ko. Hindi man din ako nilalagnat, walang masakit sa likod ko, walang masakit sa lahat, wala akong ibang sakit, kundi yung doon lang sa bukol, sa breast. Ayun, halika labas tayo sa kabila. Sama ko kayo sa kabila pa mo. Balik tayo dito. Eko, masakit lang ang buko. Ayan, balik tayo sa loob. Ito yung pinaka-counter, yung kitchen counter namin. Tapos lalabas ako dito sa harap. Tapos yan yung aking mga si Myrna at si Bebe. Hello naman kayo dyan. Hello. Ayan, labas tayo dito. Hindi makita dun yung overlooking. Saan ako tatayo dito para makita? Ayan, ito yung labasan namin. Ayan siya. Labas tayo. Ito yung pusa ko, si Oscar. Ang daming kalat dito, Bebe, sa gilid. Ayan, dito tayo labas sa kabilang gate. Ayan. Ayan siya. Sana makita yung overlooking dito. Paraan. Ayan na. Hindi rin yata, guys. Hindi rin kita, guys. Hindi rin siya kita. Di bale. I-ano ko na lang kayo. I-ano ko na lang po kayo pagka nakakapak. Ayan. So, ganyan siya. Ayun. So, yun lang yung naramdaman ko. Tapos, nagpa-screening na tayo agad noon, guys. So, pumunta tayo sa ang una kong screening nangyari yun sa NKTI. NKTI po yung una nating screening. Doon ako nagpa-mammogram, sonogram, tsaka ultrasound.
yun yung ano natin. Sa NKTI tayo simulang nag post-screening. So, nakuha natin yung mga result. Pumunta tayo sa Rizal Medical Center, guys. Tapos doon, ang yabong na ng mga halaman ni Bebe rito. Kailangan, unruly na siya. Ayan. Parang dumapa itong o baka pinutulan ni Bebe, hindi ko lang alam. Ay, tapos, siya, nag-Rizal Medical Center po tayo na nakuha natin. Hindi pa nga actually. Yung una-una ko talagang punta ng doktor dito po sa may Regalado. Primary hospital po siya. So pag sinabi pong primary hospital, ibig sabihin nun guys, hindi sila nagki-cater sa mga malalaking sakit. Kung ganun pwedeng i-categorize. So medyo komplikadong sakit. Kasi na lang sila, para sila yung health center lang po ng mga barangay, parang ganyan, pero hospital po, pero hindi siya lying in, ganyan. Pero kadalasan ang pumupunta doon guys sa mga nanganganak, mga buntis, ganyan. Tapos doon tayo unang nagpunta. Doon pa lang po, initial diagnosis lang doon, sinabi na nila na may cancer ako, in a way na magugulantang ka. Although, alam niyo po ba yun, medyo, feeling ko, cancer na nga yung bukol ko. Nung sinabi sa inyo ng ganun, nung sinabi sa akin ng doktor na ganun nga siya, parang alam niyo po yun, death sentence na siya. Parang hindi na ako gigising kinabukasan, patay na ako, ganyan. Dahil sa, pagkakasabi ng doktor. Para talaga nakakagulat pa rin po. Kahit minsan, expected nyo na ganun yung sakit, iba pa rin po kapag kinumpirma na ng doktor sa'yo Ganun po yung yung talagang katotohanan nun. Ayaw nyo pa rin pong tanggapin dahil sa syempre kaakibat po ng cancer yung tsansang hindi na po kayo magtatagal sa mundo, ganyan. Pero believe nga po ako sa mga katulad ko na lumalaban sa cancer kasi napakahirap niyang sakit. Mentally, hirap niya rin tanggapin, mahirap iproseso. Pero kapag nandun na sa sitwasyon na yun, syempre, ano pa choice ko, diba? I don't have any choice. Dalawa lang yung option. Either, ilugmo ko yung sarili ko sa depression, just wait for myself to die, or ilaban ko. Kasi merong mga taong gustong lumaban pa ako. May gustong mabuhay pa tayo ng mahaba-haba. So, ayun. Tapos, after nun nagpa-screening na kasi nakakuha na tayo ng request. Ito yung parang sitting area rito, mga guys namin. Ayan siya. Maraming halaman po dito. Hindi lang po naayos kasi, pero maayos-ayos na to ngayon guys. Kasi nga, hindi tayo nakakakilos. Ayan, kasalik po yung aking partner. Kaya may makikita kayong mga Ito ang ibon po ito. Ayan siya. Sana hindi masyadong madilim dito. Po tayo ng saglit. So, ayan siya guys. Tapos after nun, nagpa-screening na po ako sa NKT. Ayun nga po, nagkaroon ako ng chest x-ray, blood works, maraming blood works po. Tapos mammogram, sonogram, and ultrasound kasama na abdomen. Tapos bumalik kami uli sa pangalawa naman pong hospital. Kaso primary hospital pa rin yun. So, sinabihan na kami doon. No? So, pangalawang doktor na nagsabi sa amin na cancer siya. Tapos, yun sinabi nga na hindi pwede i-surgery agad dahil masyadong dikit sa chest wall. At saka ni-refer niya po kami sa mas malaki. Sabagat tinuro niya kami sa mas malaking hospital. So, yun po yung dahilan kung ba't kami napunta ng Rizal Medical Center. So, pumunta po kami doon. May breast clinic po sa Rizal Medical Center. So, yung meron pong nakakapang mga bukol sa dibdib, yan, kung may mga sintomas po kayo. Kaya nakakaraka kayo ng bukol sa may bandang kilikili at gusto nyo pong ipa-check up, please pumunta po kayo sa
nearest hospital po sa inyo. Katulad po doon sa Rizal Medical Center, may breast clinic po sila na pwede nyo pong i-avail yung mga screening test doon. Pipila lang po sa malasakit at saka kasi po nakukuha na po ng malasakit yung karamihan ng bayad. So, parang hindi na kayo magbabayad, mamamasahe lang kayo. Ayan. Kasi early detection po talaga ng cancer ang key para po sa mabilis na gamutan at mas malaki po yung chances ng survival. Pero kahit nasa advanced stage na po, huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Meron pa rin po yung pwedeng gawin. Huwag lang po kayong bumitaw. Kung kaya ng katawan nyo pa, let's fight para gumaling at maiwasan yung sakit na nararamdaman natin. Kung hindi man gumaling, kasi meron type ng cancer na hindi curable, pero pwede pong mapagaang yung pakiramdam. Pwede magkaroon ng quality life. Pwedeng may survive. Pwedeng i-thrive pa yung buhay. Kaya wag pong po tayo agad susuko. Ayan siya. Kasi ako, din ako, advanced stage din. Localized advanced stage ang tawag sa akin dahil stage 3 na po ako. Ayan. So, ayan, anyways, doon naman sa Rizal, doon kami nag-conduct ng biopsy. So, ang ginawa po sa akin is core needle biopsy. Guided po ng ultrasound. So, ayun yung ginawa sa akin. So, I have 6 ang tawag nila doon, 6 na baril parang 6 specimen or 6 cores po ang kinuha sa akin. Lahat ng cores ko is tested positive. Tapos doon ko po nalaman yung aking grade. So grade 2 po ako, ibig sabihin nagmo-multiply siya faster than grade 1, pero hindi naman po siya sobrang mabilis kumalat. So, kung sabaga nasa gitna tayo yung grade 2 kasi 3 po grade ng cancer, 1, 2, 3. Nasa grade 2 po tayo. Ayan. So, kumakalat siya pero hindi at a very fast so, yung parang medyo sakto-sakto lang ganyan. Pero kumakalat siya. Kaya kasi yung type ng cancer ko po is HER2 positive, aggressive po. So, mabilis siyang dumami. Ganyan. Ayan. Doon ako nag-screening. Ngayon, doon din sana kami magpapagamot. Kaya na nga po, medyo mahaba po ang pila doon. So, yung schedule po para makausap ang oncologist, aabutin po ng sobrang 1 buwan. Kaya nag-decision po kami ni partner na humanap ng ibang oncologist. So, nakakuha po kami dito sa may Fatima, ano na nga ang tawag dyan? Fatima University Medical Center. Parang ganyan. Basta Fatima po yung pangalan ng hospital. Tapos doon, nakilala namin yung oncologist namin ngayon. Magaling po siya si Daniel Leonardo. Kung kayo po ay nasa Antipolo area, pwede nyo po siyang naghahanap po kayo ng oncologist, pwede nyo po yun siya sa kanya. Mabait po siya. Ayan. Na doktor. Ayan. Siya, dito siya sa Fatima or sa Metro Antipolo po. Doon yung alam ko pong inaanuhan niya. Meron din siya sa Medical City. Yan. Yung mas hospital na affiliated siya. So, doon po tayo. Kasi po, yung schedule ko sana sa oncologist is November 20th po sa Rizal Medical. Medyo aggressive po yung type ng ating cancer. Kailangan na mabilis ang action sa pagpapagamot. Kaya po, nakapag-decision kami magpakonsulta sa private na doctor. Ayan. So, nagtapos na rin po tayo ng first chemotherapy session. Ang treatment protocol natin, mga guys, is 4 cycle. So, bali 8 session po yun. Tapos, i-check po ulit. So, kung maglalab po tayo, titignan kung lumiit yung bukol at kung pwede na siyang operahan. So, hopefully, yun po yung mangyari. So, nakaisa na po tayo, schedule po tayo na second chemotherapy po sa November 28. Yan siya, guys. So, hopefully, positive ang response ng katawan natin para
pagdating ng third cycle, mataas siyang third cycle at magpapalab na po, makita na pwede na siyang operahan. Kasi may fourth pa. So, after ng 4, magpapaschedule na ng surgery. Hopefully, ganoon guys. Madilim na po. Ayan, ganyan ang ating view kapag paggabi na. Ayan, mahilig po sa halaman dito. Kaya marami tayong halaman. Ayan siya. Pasok na muna tayo guys. Dito balak ni Bebe po maglagay ng isa pang Christmas light. Ayan siya guys. Pero sa ngayon wala pa. Pasok muna tayo sa loob. Ayan, ito ang aming munting tahanan. Ang aming babying si Chinky. Ayan siya. Ang tatahimik ng mga tao. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ngayon, natikil yung aming pinagkakakitaan. Hindi pa kami makahanap ng panibagong pagkakakitaan. Pero nag-iisip kami kapag medyo natuyo-tuyo na yung sugat sa bukol natin, bumalik sa freelancing. Kaming dalawa po ni partner para din po meron kaming income sa aming pang araw-araw na gastos. Medyo mahaba-haba pa po yung namin gamutan. So, yes, journey. So, sasama mag-upload po ako dito sa channel na to. And hopefully, lahat ng milestone po ay successful. Ngayon. Tapos, isasama ko rin kayo sa mga journeys natin along nung treatment neto. So, kung meron po kayong mga katanungan, pwede po kaming sumagot dyan. Pwede pong i-share namin yung experiences namin sa inyo. And hopefully, makakreate tayo ng positive na community na nagsusuporta. Hindi lang po sa mga cancer patient, breast cancer patient like me, but to all na nagsasuffer ng any type of sickness or any mental issues po. Ayan, like depression, anxieties, ganyan. Kasi isa rin po kung lumanas ng ganyan. Ayan mga guys, so siguro ito na muna yung una nating vlog. Wow, nag-vlogger na si Marsha. Ayan, tapos I'll see you again po sa next natin na journal. Ayan, no. So bye-bye muna mga guys. Bye-bye, bebe. Bye-bye. Yan na. Bye-bye muna mga guys. See you po sa susunod na vlog.